Alright, good morning at welcome sa panibagong buhay, panibagong pag-asa. Alright, so gusto ko munang i-shout out ang aking mga super chatters. Yan. So thank you so much sa mga lagi Ano po ni? Painitin natin ng konti. Actually wala namang kaplano-planong lumabas, pero tayo ay lalabas. Ito ay part 2. Yan, kasi Mrs. Shout out ang ating commander. Naku, may tumutulo. Hoy, bakit may tulo yung salamin ko? Alright, so nakikita nyo ba yung camera na yan, guys? Yan yung pinakaunang camera ko nung tayo ay mag-start na mahilig sa pag-YouTube. So 2019 ko siya nabili at susubukan natin siya ngayon kung gumagana pa. Alright, so samahan nyo ako. Mapogi ko dun, joke. Laki na ng tiyan ko. So samahan nyo kami, guys. Balik tayo ng San Carlos. Bayan daw muna. Well, papunta tayo ng bayan at gusto ko muna ipag-pray ang ating mga kababayan na nasa Hong Kong na dumadami ang kanilang cases at ang balita ay nalalapit ang kanilang lockdown. So kawawa ang ating kababayan, no? Napakarami pa naman nila dyan at huwag sana nating ipagdamot ang kaunting temtim na pagdadasal para sa kanilang kaligtasan. So maging safe at maging healthy po kayo, mga kapatid. Kung wala naman kayo masyadong gagawin sa labas, stay na lang muna po sa bahay para kayo naman po ay malayo sa sakit. Grabe, kahit na tayo ay fully vaccine at meron pang booster, meron pa rin. Grabe, dito na lang kami magpa-park. Yan. Right, so punta natin yung aking suki. Hi. Dito ako bumibili noon nung ako ay nasa marketing. Kung meron mga kailangan na hindi mahanap sa mga mall. Hello. Hello. Para sa intay mga ba? Parang ilang piraso? Parang bulak lang. Ay, mali lang. Magkano ganyan, te? Ayan, nandito rin yung suki ko sa bigas. Suki dito. Ayan. Sabi niya, kaklase daw niya. Kaklase daw niya. Sabi niya, ay, mukha ng mami niya. Tuwing nga ni mami. Asunsyon. Hanapin. Bilyan. Yan. Nakapag-chikahan pa sila. Hindi, bubilyano siya. Dalaga siya. Hindi. Asawa na. Dalaga. Yan, maraming bilihan. Parang kanila, ay, hindi ko alam kung ganito yung kanila. Actually, bagsak presyo rin naman dito. Yan. Yung bibili na para sa ensimada ay dadalihin sa London bukas. Biyahe na ng aking pinsan. So matagal-tagal uli. By next year uli para makauwi siya. Sayang at hindi siya makakasama sa birthday ng
aking panganay dahil bukas ang kanilang biyahe. Anyway, so laging ingat sa lahat. Yan, ang bigas ay 33, 34. Depende pa yan sa klase. Mamaya ulit. Alright, so mga prutas, which is napakahalaga ngayong mga ganitong nangyayari sa atin, no? So more fruits, more vegetables para mas healthy ang ating katawan. So yung motor ko mawawala na. Mamaya pagkatapos na Nakwento ni Janine na 5 taon na silang naging magkarelasyon bago nag-decide yung ex. Thank you. Oh ha. Medyo mainit. Kaping mainit. Alright, so tuloy na muna tayo. Mamaya ulit. Alright, so punta muna tayo ng Jex at tayo ay bibili ng mga kamatsuli na bread, mga tinapay na maliliit na dadalhin sa London bago tayo magdiretso ng San Carlos. Ewan ko kung makakapag video tayo mamaya sa loob, pero ang alam ko bawal dahil pinapatanggal ang helmet. Kaya malapit lang naman, dito na lang siguro, mabilis lang naman. Di ko alam kung pwede naman siguro. Yun lang, fall in line. So mamaya ulit. Alright, so dito na tayo sa Kalasyaw at magpapagas muna ako. Hindi na tayo dumaan dyan dahil inaayos pa yung tulay. Nandun sana yung malapit na gasolinahan, pero meron naman dito. So check natin dahil matagal-tagal tayong hindi nakalabas, mga 2 weeks. So nagpagas ako noon ay nasa 57.88 ganun. So check natin ngayon, no, kung magkano na ang gas. Oh, may pulis sa likod ko. So slow down. 61. Naku, laki ng tinaas. Unleaded 100 lang. Yan, so napakamahal na ng gas talaga. Napakahirap, no? Napakahirap, lalo wala naman tayo guideline. Kaya naalala ko tuloy yung nakausap ko dating rider, Food Panda. Kasi ang motor niya is nasa 150cc. Kaya pala sabi ko, nagtaka ako bakit nakabike na siya. Napakahirap daw. Syempre kung lagi ka nga nagpapagas, lalo sa pagdi-deliver, no, ng pagkain, dahil lagi ka nagmamadali na ganun kalakas ang food grab dahil napakaraming rider, napakarami nang nagdi-deliver at marami ka na rin kakompetensya sa bagay na yan. So ang nangyayari is pababaan ng offer na delivery charge. Kung saan mas mababa ang charge, doon ang customer, di ba? Kaya ang kawawa dyan is yung mga food delivery. Kagaya ni Mark, pangalan niya si Mark, na nagbike na lang dahil nga napakahirap. Babad ka sa kalsada, pero maliit ang kanyang naiuuwi. Kaya syempre nandyan din yung
kailangan mo mag-ipon para sa maintenance ng iyong motor. Dahil ang motor kailangan meron siyang change oil. Ano pa ba? Baka mga kailangan mo alagaan sa motor. Hindi lang porket sinakyan ng motor ganon na lang yun. Siyempre hindi, kailangan mong alagaan. Parang itong motor ko na to is 2016. No, nasa akin na tong motor na to 2016. So hanggang ngayon maganda pa rin ang kanyang kondisyon. Yun nga lang minsan dahil nga wala tayong trabaho ngayon, walang income, napapabayaan siya. Kaya na-miss ko magsalita, mag-vlog. Dahil yung mga vlog ko nung mga nakaraan ay puro pagkain. Siyempre hindi naman porket motovlogger kaya lahat ng ilalabas mong content mo is about sa pagmumotor or sa iyong biyahe. Kaya ko na wala namang kakayahan na magpagas lagi, kaya mas pinili ko i-share yung aking ibang hilig gaya ng pagluluto. Yan. Kaya nakalagay doon sa aking description sa aking YouTube channel ay motovlogger at ating healthy living, exercise. Pag-exercise ay hindi ko pa maituloy-tuloy dahil tayo ay nagpa-booster at medyo naninibago ako sa katawan ko dahil hindi ko mabuhat yung aking katawan magmula nung ako'y nagpa-booster. Isang beses na lang din tayong kumain sa isang araw dahil pag ako ay kumain, nako, ang laki-laki kagad na yung aking tiyan. And so far hindi naman siguro tayo against the light. Yan, binalatungan. Balatong! Ayan ulit. Alright, so dumating na kami. So susubukan natin tong aking SJ cam na luma na. Actually gumagana pa to. Yan. Kinaganda naman nito is makikita mo yung nasa screen. Yan siya. Pause ko muna. Yan. Actually yung lens na ito is nasa GoPro na, no? Same sila ng GoPro. Kaya ganito yung ilaw niya. Kaya lang itong gamit ko kasi is napakahirap. Hirap niyang gamitin. At hindi na gumagana yung ilaw, which is parang napakahirap kung gamitin siya ngayon dahil pag once na play mo yan, hindi mo alam kung naka-record. Pag ito mamaya nawala ng sounds, ibig sabihin yun na yung aking camera. Okay? So, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel at sa aking mga members, super chatters. Thank you so much. So subukan natin mamaya. Alright. Yan, so nailipat ko na guys. Nailipat ko na yung aking camera. Ito yung main ko, yung GoPro, at ito yung SJ cam. So titignan natin mamaya, pero magugulat kayo, wala akong sounds. So pagpasensyahan nyo dahil hindi sila pareho ng saksakan. Yan, dapat naka 3mm ako na ano. Yan, dito siya yung aking mic. Kaya lang yung dati kong mic kasi is nasira. Gawa ng siguro dahil nga sa kakabiyahe ko nabasa sa ulan. Kaya hindi na gumagana. Yan, naka-record na guys. Record. Shout out.
Pero doon sa route. Hindi ko alam kung naririnig tayo dahil wala tayong microphone. Iba yung microphone niya. So, ikot-ikot lang muna tayo ng San Carlos bago tayo umuwi. So, let's go! When the stars align with a certain mind, you can read the lines and you shall find a universal love, just one of a kind. Look up to the sky, let yourself unwind. Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now in the Milky Way. In the Milky Way. An emptiness so vast yet so complete. It makes me feel so small standing on my feet. Just a speck of light, so discreet. Nothing really matters, it's a deceit. Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now in the Milky Way. In the Milky Way. Oh, if only we could understand the breath. It's possible that we may never know the depth. Hey now, it's passing so fast that you'll miss it if you blink. So now watch out. There's a billion stars right on the brink of now in the Milky Way. Get out! Yeah. You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the team. It's in better than truth. You like a lonely man. Without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the team. It's in better than truth.
Right, so dito na tayo sa Dagupan. At hindi na tayo nag-vlog sa daan dahil sobrang init at nakakahingal, nakaka-dehydrate. Kaya sa mga mahilig magmotor, magbiyahe, ugaliin magdala ng tubig, no? Ugaliin magdala ng tubig para sa ating kaligtasan. Ang hirap mahilo sa daan. Yan ang ewan ko, ang tawag dyan. Wait lang, mayroon lang akong gustong subukan. So, paano na ba natin yan izizing? So, 1, 2, 3. Alright. Tingin si kuya. Alright, so gusto ko nga pala pasalamatan lahat ng nananatiling sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa inyo. So stay safe, stay healthy. So kayo na po ang humusga kung ano bang mas maganda. Yan, nakaharap sa araw, which is ang kahinaan ng GoPro. Pauwi na tayo, dito na tayo dumaan sa Federation Road. Sample video natin to para malaman natin kung kaya ko bang mag-edit ng ganitong magsasabay ang dalawang camera. Dito tayo sa gilid dahil mabibilis ang sasakyan sa kaliwa. Yan, mabilis. Yan ang paborito kong tambayan. Yeah. Lalo pag magsa-sunset na dito ako. Yan. Dahil nga napakaganda ng ambience at nakaka-relax sa buong araw na biyahe. Pero ngayon di pa tayo nakakabiyahe ng matagal. 2 linggo na or mahigit. So palayin natin sa susunod na may vlog ako about sa motor, papunta tayo ng Baguio. Pero syempre papayos ko muna yung aking preno dahil napakahirap magbiyahe ng sira ang preno. I mean mahina. Yun ka na harap ko sa tuwina, nagpapaligaya. Alright. Yeah, mga sundalo, medic. Ang ating medic. Yan, sumalapit na tayo guys. So guys, sa muli Seth Moto here, lagi nagsasabi na ang panibagong buhay, panibagong pag-asa. So ride safe always. Babush. Yeah.